Ayan guys, magandang hapon po sa inyo pong lahat. I-update po natin, nandito po ako ngayon sa Tinawagan Hills, dito sa Barangay Lourdes Old, Baaw, Camarines Sur. So nag-aabang ako guys ng pictorial ng lakan ng Baaw ngayong paparating na fiesta dito sa bayan ng Baaw, Camarines Sur guys. Ayan guys, habang nag-aantay tayo guys, maglakad-lakad tayo para makita natin yung mga kaganapan dito sa taas ng bundok nitong Tinawagan Hills guys. Ganito guys, karami yung mga taong napunta rito sa lugar na to, kung saan ito yung sikat na dinadayo sa lugar ng Baaw guys, yung Tinawagan Hills. Ayan guys, talagang ma-amaze ka dito guys sa lugar na to pagka nandito ka. Guys. Oy! Akoy! Taki ka na, Koy! Ito guys, napansin tayo ng isa sa mga kaibigan natin guys. Kamustahin natin guys. Hello guys! Guys, bali ito guys, nasa taas po ito ng tuktok ng bundok dito sa Tinawagan Hills, dito po sa bayan ng Baaw. Ito yung mga kaibigan natin guys na kita tayo guys. Ayan. Dito guys, okay lang dito guys pumunta, magtagay-tagay, magpalipas ng oras. Ayan, may dala silang mga pagkain, inumin. Ayan, habang nagpapalipas ng oras, nagtatagay-tagay. Nakoy, taki ka na muna, Koy! Ma'am, kamusta mamang experience dito ma'am sa Tinawagan Hills? Anong masasabi niyo ma'am? Huwag mahiya. Shout out mo na lang sa mga kaibigan natin na hindi nakasama. Ay, grabe. Ayan guys, nahiya pa pero bibigay yan guys. Ayan, nagkakaway na. Shout out mo. Oh, natapon. Kumain lang ako dito para pumunta. Ayan. Nagdayo pa siya dito guys para Galing Maynila. Ayan, from Maynila. Ayan, pumunta lang dito guys sa bayan ng Baaw para puntahan itong Tinawagan Hills na kung saan ito yung sikat na dinadayo dito guys. Magandang pasyalan guys. Gawa ng tuktok ito ng bundok. Kita mo lahat yung mga bayan sa tabi ng bayan ng Baaw. Ano ma'am? Hindi pa naman lasing ma'am. Okay lang. Ayan. Guys, ladies drink lang naman yung mga tinatagay nila. Gawa ng nagpapalipas oras nga lang. Ma'am, kaway ka rin ma'am. Huwag maya. Shout out mo sa mga kaibigan mo. Batiin mo na lang sa mga kaibigan mo na hindi nakasama. Ang kaibigan, family lang. Ayan. Sa family Sambuan. Ayan, shout out daw sabi ni ma'am sa family Sambuan. Ayan. Sir, kamusta? Ngayon lang tayo sir nagkita sir Sa family Rapinyan. Ayan, shout out sabi ni sir sa family Rapinyan. Ayan. Sa Tiraw. Ayan, sa Tiraw. Mga kaibigan natin ito guys, hindi ko napansin. Nandito pala sila guys sa kubo, nagtatagay-tagay. Habang nagbibideo ako, nagbablog. Tinawag tayo guys. Kaya syempre, dahil sa kaibigan, lapitan natin. Kamusta ang experience sir? Maganda. Nakaka-relax Hindi naman nakaka-relax. Ayan. Solid naman yung Solid pagod solid sa pagpunta talaga. rito, Talaga naman. Kahit ulit-ulitin pa eh. Ayan, kumbaga hindi nakakasawa itong lugar na to guys. Sige sir, dito muna ako sir ha. Sige. Maraming salamat. Sige. O baka may gusto ko pang batiin, shout out mo na lang sa mga tropa mo na hindi nakasama. Shoutout sa mga tropa kong dun sa Maynila. Ayan. Bali nagbakasyon sila guys, pumunta lang dito guys sa Tinawagan Hills. Ngayon guys, nandito ako para i-update natin yung kaganapan guys. Gawa ng magkakaroon dito guys ng pictorial ng lakan. Wow. Lakan ng Baaw. So inaantay natin guys yung mga kandidato sa lakan ng Baaw, kaya nandito tayo nagbablog sa taas ng bundok ng Tinawagan Hills. Sir, salamat ha. Sige, Dito muna ako. Ma'am, batiin mo ma'am, baka may nakalimutan ka pa. Ayan, relax na relax si ma'am. Sige ma'am, salamat. Koy, dito muna ako Koy.